Okay. Math 8, Week 4, Learning Task 1. Page 18. So, dito sa Week 4, we'll try to discuss the rectangular coordinate system. So, the rectangular coordinate system is also called the Cartesian plane. Okay, just a moment. Also called the Cartesian plane. Okay, so dalawa ang tawag sa kanya. Rectangular coordinate system and pwede rin tawaging Cartesian plane. Okay? So, paano ba gumawa ng rectangular coordinate system? So, first, magdodrawing tayo ng vertical line. Vertical, patayo. Kung meron tayong graphing notebook, susundan lang natin yung mga linya. Sa line tayo mag-drawing. Kung walang graphing notebook, kailangan yung mga linya ay pantay-pantay ang layo. Yung distance. Okay? So, magdodrawing tayo ng vertical line. Then, lalagyan natin ng arrow sa taas. And then, arrow sa baba. And then, this is what we call the y-axis. Yung vertical. Yung patayo. Vertical is patayo. Y-axis. That is the y-axis. Now, gagamitin natin yung mga linya sa notebook natin. Maglalagay tayo ng mga markers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, yun ang mga markers natin. Then, yung pinaka-center is 0. Pinaka-center is 0. Next is 1. Positive 2. Positive 3. So, lahat ng mga positive numbers ay nasa taas ng 0. And then, dito naman sa baba, yung mga negative numbers. Negative 1, negative 2, and negative 3. Okay, so that is the y-axis, yung vertical. Yung center is 0. Sa taas is positive 1, positive 2, positive 3. Sa baba is negative 1, negative 2, and negative 3. Next, let's construct the x-axis. Alisin muna natin yung 0 dahil magdodrawing tayo ng isang linya. Okay, this is horizontal or yung nakatumbang linya, horizontal. Lalagyan din natin ng arrow. May arrow sa both sides, sa dulo. Ang ibig sabihin niyan is itong linya na to is hindi siya nagtatapos dito but it will extend indefinitely or walang katapusan tong linya na to. So, yun ang ibig sabihin ng arrow. Mayroon pa siyang linya doon. Okay? So, kagaya nitong y-axis, balikan natin tong y-axis. This y-axis is not finishing with number 3. 3 coordinate. Yung arrow, ibig sabihin yan, mag-e-extend pa siya sa taas. Meron pang positive 4, positive 5, positive 6, positive 7, positive 8, hanggang positive 1 million, hanggang positive 1 billion, hanggang positive infinity. Ganun din sa baba. Negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, hanggang
-5, -1,000,000 hanggang -infinity. So, balikan natin 'tong itong pababa, itong pahiga. This is, ang tinatawag natin dito is the x-axis. This is the x-axis. Then, lalagyan din natin ng mga markers. Okay? So, kung wala tayong graphing notebook, pag wala tayong graphing notebook, so pag drawing natin ang linya pa ganon, kailangan we just make sure that yung distance nito, okay, yung distance simula dito hanggang dito are the same. From here to here, pare-pareho yung mga distance nila. Okay? Simula dito hanggang dito. Simula dito hanggang dito. From here to here, kailangan pantay-pantay yung distance nila. Okay? Hindi pwedeng iba-iba ang distance because pag nag-graph tayo, magkakamali ang graph. Yung straight line hindi magiging straight kapag hindi pantay-pantay yung mga space. Okay, so pagpatuloy natin tong x-axis, yung pinaka-center is the 0. And then, this first line is +1, followed by +2, +3, +4, +5. So, nandito lahat ng positive sa right side. And then, dito naman sa kabila after 0 is -1, -2, -3, -4, and -5. Okay, so this is your rectangular coordinate system. So, ganyan ang paggawa ng rectangular coordinate system or Cartesian plane. Rectangular coordinate system or the Cartesian plane. Ganyan, ano? Okay. So, let's continue. So, meron tayong tinatawag ditong ordered pair. So, yung ordered pair consists of x and y. Okay? X and y. Tawag dun is the ordered pair. The first is the coordinate. The first coordinate is called the abscissa or the x. And the second coordinate is called the y or the ordinate. So pag meron tayong ordered pair, dito yung x, dito yung y. Ang tawag sa x is the abscissa. Abscissa. And then, ang tawag dito sa y is called the ordinate. So, ano bang example ng mga ordered pair? Okay, example, ordered pair. This is example of ordered pair. This is the x coordinate. This is the y coordinate. So, ganun din dito. This is an ordered pair. This is x coordinate. And this is y coordinate. So, meron tayong term dito, tawag is origin. The origin is the intersection of the x and the y axis, whose coordinate is 0, 0.
So, tingnan natin 'tong graph natin. So, ito yung ating oops. Uh-huh. Okay. So, this is our x-axis and this is our y-axis. So, yung intersection, pag sinabing intersection, kung saan nagkita yung dalawang linya. So, this is the intersection. There. Tong point na to. Tong point na to, this point is the intersection. Okay? So, yan. That is the origin. Origin. And the coordinate of the origin is x is 0. Yung x is 0 and y is 0. Okay? So, okay. So, that's origin. Now, dahil meron tayong cross, nagkaroon tayo ng 4 na quadrants. Quadrant 1, quadrant 2, quadrant 3, quadrant 4. Okay, 4 na quadrants. So, dito tayo mag-uumpisa. This is quadrant 1 and then pag ganun, counterclockwise. Quadrant 2 and then sa baba is quadrant 3 and then dito sa last one is quadrant 4. Pabilog, pabalik. Okay, ang ikot pabalik. Pabalik. Counterclockwise. Quadrant 1, the x and y are both positive. So, dito sa quadrant 1, yung mga x natin ay positive at yung mga y natin ay positive din. So, lahat ng nandito sa quadrant 1, yung x is positive and yung y is positive. Okay? Quadrant 2 naman, x is negative and y is positive. Okay? So, tingnan natin ang quadrant 2. This is quadrant 2. Ito ang ating x-axis. Ito yung 0. So, lahat na nandito is positive. Lahat nandito is negative. So, ang x-axis, ang x ng mga quadrant 2, ang mga x ng quadrant 2 are negative x. And ang y ng quadrant 2 is positive y. Lahat ng nandito sa quadrant 2 ay negative ang x and positive ang y. Okay, that's quadrant 2. And then quadrant 3, both parehong negative ang coordinates. X and y are negative. So, negative x. And then itong y, dito sa taas is positive. Dito sa baba yung mga negative. So, we have a negative x and a negative y. That's quadrant 3. Lahat ng mga points na nandito is quadrant 3. And then quadrant 4,
Walang nakasulat sa libro, sa module. So, nilagyan ko ng correction dito. Quadrant 4, x is positive and y is negative. Okay? So, quadrant 4, ang mga x niya is positive and then ang mga y niya is negative. That's quadrant 4. Okay? So, meron tayong example dito. Sabi is plot the following points on the coordinate plane. So, nasaan daw yun? Letter A, negative 3 and 4. So, this is negative 3. This is x, negative 3. And this is y, positive 4. So, tignan muna natin yung x, negative 3. So, this is x. Ito yung x natin. This is the x-axis. Nasaan ang negative? Where is the negative 3 of x? This is the negative 3 of x. Okay? And then, ang y natin is positive 4. Ito ang ating y-axis. Ang mga positive number ay nasa taas. Nahanap natin ng positive 4. Positive 4 is this one. So, pag nag-drawing tayo ng linya dyan, and simula sa positive 4, pag nag-drawing tayo ng linya, and dito naman sa negative 3, kapag nag-drawing tayo ng linya, oops, pag nag-drawing tayo ng linya pa ganon, makikita natin na merong intersection dito, and yun ang point, that's point, x is negative 3 and y is positive 4. Okay, this is point, x is negative 3 and y is positive 4. Okay, next point, 0, 2. So, unang hanapin natin is x. Ang value ng x dito is, this is x, this is y. Okay, ang x natin is 0. So, ito yung x natin. Nasaan ang 0 ng x? Ito. So, hindi mo, okay. And then next, y. Dito tayo titingin sa y natin. Ang hinahanap natin sa y, hinahanap natin is positive 2. So, positive 2 ng y is ito. So, ibig sabihin, so may mali. Ang sabi ng libro, ito yung point. This is the point for negative 3. Ang y na dito is negative 3, kaya nandito sa baba ang point. Okay? But, ang nilagay niya dito is positive 2. So, kung positive 2, dapat nandito ang point. Ito ang tamang sagot. Dapat nandito yung point. Imbes na nandito, dapat nandito. Kasi positive 2 eh. X, nakatapat sa, ito yung x natin. Ang 0 ng x ay ito yung x natin, nasaan ang 0 ng x, nandito sa gitna. And then ang y natin is positive 2. So ang linya na andito sa linya na to, that is, ito yung point na x is 0 and y is 2. Okay, ito yung point. Ito
yung point. X is 0 and Y is 2. X is 2. X is 2 and Y is negative 3. So, X is 2. Napin natin na saan ang 2 ng X. So, saan tayo titingin? Dito muna tayo sa X-axis. Nasaan ang positive 2 ng X-axis? Ito ang positive 2 ng X-axis. Ito ang positive 2 ng X-axis. Then, this is Y, negative 3. So, ito yung Y natin. Nasaan ang negative ng Y? Nasa ibaba. Nahanap natin is negative 3. Where is the negative 3 of Y? Ito ang negative 3 ng Y. Okay? So, paano natin ko-connect yan? So, hindi papasok. Pag tayo pumasok, ang intersection is 0. So, kailangan outside 0. So, if we're going to extend this, maglalagay tayo ng linya dito, simula dito pa ganon. So, makikita natin may intersection dito. And then, tong intersection na to is point B. This is point B. So, mali itong answer dito. Because tong B na to, X is positive 2 and Y is positive 3. Yung positive 3 ng Y. No, kaya siya nasa taas. But ang binigay sa atin, Y is negative 3. So, kung negative ang Y, nasa ilalim ang mga negative ng Y. That's why ang point natin na dito at wala sa taas. Okay? So, take note, ha? So, this is wrong. Mali ito at mali din to. Mali ang B and C ng libro. And as number, X is 4 and Y is 0. So, una nating hanapin nasaan ang 4 ng X. So, this is the Cartesian plane. This is X-axis. Nasaan ang positive 4 ng X? Ito. It's the positive 4 of X. And then Y is 0. So, pag Y, dito tayo titingin sa vertical line. Nasaan ang 0 ng Y? Anong hinahanap nating number? 0. Nasaan ang 0 ng Y? Ito ang 0 ng Y. So, therefore, X is 4 and Y is 0. Ibig sabihin, yung point ay nandito. Okay, itong point na to ay nakatapat sa positive 4 ng X at 0 ng Y. Ito yan. Okay? So, learning task number 1. Nasaan daw ang negative 4 and positive 3? Nasaan daw ang X is negative 4 and Y is positive 3. Ito yung X natin. Ito yung Y coordinate natin. No? X coordinate, Y coordinate. So, una hanapin natin nasaan ang negative 4.
Tignan natin tong x-axis. Nasaan ang -4? So, the -4, this is -4. Okay? And then, tingnan natin ang ating y. Our y is +3. So, itong y natin, nasa taas yung mga positive number. And then, nasa baba yung mga negative number. Nahanap natin is +3. So, therefore, this is our +3. Okay, so x is 4 and y is +3. Kung maglalagay tayo ng linya dyan, makikita natin that they are intersecting at this point. This point is point A. Point A, where ang coordinates niya is x -4 and y is +3. Okay? Let's look at another example. X is +5 and y is -1. X is +5. Nasaan ang +5 ng x? So, dito ba tayo titingin sa, dito ba tayo titingin? No. Titingin tayo sa, dito sa x-axis. So, this is the +5 of x-axis. Okay? And then, titignan natin ng y-coordinate. Y-coordinate is -1. So, yung y-axis is yung vertical line. Nasaan ang -1 ng y-axis? This is -1 ng y-axis. So, nasaan ang intersection ng dalawang point na to? So, kung magdodrawing ka ng point pababa, and then point pupunta doon. So, this intersection, this is point C. Point C. Okay? Okay, so masyadong malaki to no? So, yun. So, in your notebook or in your task, siguro you have to write this. Kailangan answeran to in a graphing notebook or graphing paper. Pag walang graphing paper, pwede na rin siguro ang intermediate paper. Basta kailangan itong mga vertical lines, itong mga line na nakatayo dito, kailangan pantay-pantay. Kailangan itong mga to ay pantay-pantay ang distance. Ibig sabihin ng distance, yung sukat nito, dapat pantay-pantay yung haba. Okay? So, let's continue. So, letter B, pinapa-identify sa atin a quadrant of the following points. Okay? Anong quadrant daw? So, the first point is x is -4, y is -2. So, nasaan ang x is -4? So, dito sa x-axis, dito sa pahiga na to, ang -4, itong -4, and then y is -2. So, dito tayo titingin sa y-axis. So,
So, ito ang negative 2. So, itong negative 4, negative 2, kapag kinuha natin ang intersection nila, that is x, that is this point. X is negative 4 and y is negative 2. So, anong quadrant to? This is quadrant 1, quadrant 2, quadrant 1, quadrant 2, quadrant 3. Okay, so ang sagot dito is quadrant 3. Okay, so answer dito is quadrant 3. Kasi pinapahanap sa atin identify. Pinapahanap sa atin kung anong quadrant. Okay, next number, 50. Anong quadrant daw ang 50? So first, hanapin natin x is 5. So x is 5. This is x is 5. And y is 0. So titingnan natin tong y-axis. Nasaan ang 0? Ito yung 0. So nasaan yung point? So yung x is 5 and y is 0. Therefore, yung point ay naandito. Okay? So yung point ay nandito yung point. So itong point na to ay nakatapat sa 5 ng x at sa 0 ng y. Okay, ito yung y. Ito yung 0 ng y. So, itong point na to ay nakatapat sa 5 ng x at 0 ng y. So, anong tawag dyan? Kapag if the point is on the line mismo, kapag yung point ay nandun mismo sa line, nakapatong siya sa line, therefore, wala siyang quadrant. So, ang answer dito is no quadrant. Answer dito is no quadrant. Okay? So, ang answer dito sa number 2 is no quadrant. Bakit no quadrant? Kasi yung point, itong point, x is 5 and y is 0, ay nakapatong sa axis, sa linya mismo. Sa axis mismo. Okay? So, malalaman nyo kung no quadrant kapag merong 0. Okay? Kapag meron kayo nakita 0 na coordinate, yun ay no quadrant kaagad. Okay? Okay, so ganun lang kadali. So hindi natin masasagutan to kasi negative 8. Nakalagay dito, this is x, positive 6. So ang x natin hanggang 5 lang. Hanggang 5 lang ang x natin, walang 6. And then, is negative 8. So,
itong y-axis natin hanggang -3 lang. Okay? So, kaya hindi natin mapapakita. Pero, more or less, alam nyo na kung paano malaman, alam nyo na kung paano i-graph, paano i-graph tong mga points na to, at paano malalaman kung anong quadrant. Okay? So, pag ang point ay nandito, this is quadrant 1. Kapag ang point is nandito, this is quadrant 2. Kapag point ay naandito sa lugar na to, dito sa region na to, that's quadrant 3. And kapag yung point ay nandito, pwedeng dito, pwedeng dito, pwedeng nandito, kahit saan dyan, basta nandito, that is quadrant 4. Okay? And kapag ang point ay nakapatong mismo sa linya, for example, ganyan, then ang tawag dyan is no quadrant. No quadrant. Okay? Oh, that's it for learning task 1.